Pumili ang PAF ng mga Rapid helicopter mula sa India upang harapin ang di pagkakasundo sa China. Ilang buwan matapos ay seal ng Pilipinas ang $375 million deal para makakuha ng 3 baterya ng BrahMos cruise missile, naghahanap na ngayon ang bansa na bumili ng batch ng advanced light helicopter mula sa India. Naglalayong palakasin ang kakayahan nitong labanan at palitan ang luma nitong chopper fleet, nagpakita ng interes ang mga opisyal na Pilipino sa pagkuha ng mga advanced na light helicopter mula sa India. Sa harap ng ilang dekada ng alitan sa teritoryo sa China sa South China Sea at mga hamon sa seguridad na nagmumula rito, ang bansa sa Southeast Asia ay nakatuon sa modernisasyon ng militar nito. Ang mga nangungunang opisyal sa pagtatatag ng seguridad at pagtatanggol ay nagsabi sa ahensya ng balita na PTI na ang dalawang panig ay may pag-uusap sa iminungkahing pagkuha. Ang katutubong binuo na twin-engine, multi-role ALH helicopter ay isang bagong henerasyong helicopter sa 5-tuldok 5-gitling TONLADANG timbang na klase. Ang ALH ay tinitingnan bilang isang epektibong plataporma para sa iba't ibang operasyong militar. Ayon sa mga opisyal, hanga rin ang Pilipinas sa performance ng indigenously developed Tejas light combat aircraft ng India. Sinabi ng mga mapagkukunan na maaaring isaalang-alang ng bansa ang pagkuha ng Tejas para sa fleet ng fighter aircraft nito. Ang Pilipinas ang pangunahing estratehikong kasosyo ng India sa rehiyon ng Southeast Asia. Ang mga relasyon sa seguridad at bilateral na pagtatanggol sa pagitan ng dalawang bansa ay tumaas sa nakalipas na ilang taon. Miyembro rin ang Pilipinas ng 10 nasyong Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, isang maimpluwensyang bloc kung saan nasaksihan ng ugnayan ng India ang malaking paglawak sa nakalipas na dekada. Nagtapos ang Pilipinas ng $375 million deal sa India noong Enero ngayong taon para sa pagbili ng 3 baterya ng BrahMos cruise missile. Noong Marso, nilagdaan ng India at Pilipinas ang isang framework agreement na nagbibigay para sa government-to-government deal para sa supply ng defense equipment at hardware. Tinutulungan ng India ang mga bansa kung saan mayroon itong matibay na ugnayang estratehiko at magkakaugnay na mga interes, na nagbibigay sa kanila ng mga kritikal na hardware at platform ng militar. Ang single-engine at highly agile multi-role supersonic Tejas fighter aircraft ay lumabas na bilang nangungunang pagpipilian para sa Malaysia kaysa sa JF-17 jet ng China, MiG-35 at Yak-130 ng Russia at F-850 ng South Korea. Nag-order na ang India sa Hindustan Aeronautics Limited para sa 83 Tejas fighter aircraft para sa Indian Air Force na nagkakahalaga ng Rs-48,000 crore. Kasabay nito, isinasagawa na ang trabaho upang makabuo ng Mk-2 na bersyon ng Tejas at sa isang ambisyosong $5 bilyong proyekto upang bumuo ng isang ikalimang henerasyon na advanced medium combat aircraft. Ang Defense Ministry ay nagtakda ng 5 taong layunin ng turnover ng 1.75 lakh rupees crore sa defense manufacturing, kabilang ang export target na 35,000 crore rupees na halaga ng military hardware.